Mangha-mangha, laking pakipakinabang din talaga ang dala nito. Kumuha ako ng mga lumang toothbrush pagkatapos dito nga sa isang peraso kinat ko po yung bandang ulo o yung bandang dulo ng pinaka-toothbrush pagkatapos tinunaw ko nga ito para mayupi natin ito. Mapapansin nyo po dito sa video kung paano ko rin ito ginawa. Ganito lang din po ang paggawa pagkatapos hayaan lang muna natin itong lumamig. At pagkayupi-yupi nga, ito na nga ang kinalabasan niya. Pagdating talaga sa ganito, maraming pwedeng paggamitan. Kinuha ko nga yung pinakasusian namin at idinirekta ko na nga itong isinungkit dito. Madalas kung saan-saan pakalat-kalat ang ating susi, heto na nga ang simpleng paraan para magamit rin natin to. Ilagay lamang to sa parte kung saan pwedeng isabit o ilagay lamang. At heto pa nga ang isang piraso, gamit pa rin ang ating toothbrush. Kaya naman wag na natin tatapon o yung pinaglumaan na nating toothbrush, kumuha ulit ako ng tunaw. Hayaan lang muna natin ito pagkatapos niyupi ko nga ito ng ganito, sundan lamang po yun sa pinaka-video. Dito nga sa ginawa kong ito, napakadami niyang pwede pong paggamitan. Lalong-lalo na sa loob ng bahay sa panglinis kung saan-saan ay pwede to, all-in din talaga. Madalas man tayong maghugas gamit ang sponge, kadalasan yung pinakasiksik dun sa gilid, hindi natin basta natatanggal. Dito nga sa toothbrush na ating ginawa ay pwede dahil yung pinakalapat niya at nasusungkit natin yung pinakadumi-dumi nito. Kahit sa mga bote na pwede natin tong gamitin pang linis. Kahit pa sa mga condiments natin ay pwede to, all-in din talaga. At hindi lang yan, pwede rin tong gamitin lalo na rin sa pagkukuskos o paglilinis sa ating mga lababo, yung pinakagilid-gilid nito. Kahit pa nga sa CR ay pwede to, sa pinaka-tiles kuskusin lamang. O dun sa mismong pinaka-bowl nito ay pwede po. Kadalasan din naman may mga gamit na rin tayo sa paglilinis ng mga ganito, pero dito nga sa mga kesa naman itapon, laking pakipakinabang at laking tulong din ang dala. Kaya naman sa mga ganitong toothbrush na rin na wag nyo na pong itapon, pwedeng gamitin lalo na rin sa mga siksik dito sa bintana. Ikuskus lamang ito para masungkit yung pinakaalikabok o yung dumi-duming lagi na lang din nandyan. Sa tuwing maglilinis tayo, kadalasan hindi rin to basta-basta natatanggal dahil kailangan natin yung nasusungkit yung pinakadumi nito. At pwede itong gamitin kahit sa parte sa loob ng ating tahanan. At abot kaya ng bulsa na hindi rin talaga mamahalin lalo sa panglinis. Heto pang kagandahang dala dahil madalas ang siksik ng ating mga buhok sa suklay madumi. Heto po pwedeng gamitin. At ikuskus lamang po ito gaya na lang din ng mga nakasiksik na dumi o buhok-buhok po. Kahit sa maliit na suklay, suyod man yan ay pwedeng gamitin dahil nasusungkit nito ang pinakadumi niya. Hit thumbs up if you like this video. Bye!